Mm. Mm. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng Lucky Me Pancit Canton. At sunny side up eggs. Yes, at meron tayong spam. Apo. At meron tayong Delight. Ang drinks natin, tubig. Ayan mga ka-foodies, at meron nag-request niyan. Apo. Si Ma'am Cheryl Bautista na taga Cebu. Ayan. Thank you so much po sa na-request po ninyong pagkain. Yes. Meron din akong rice, mga May rice si ka-foodies. Baby. Kaya mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Apo. Amen. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Mga taking Kapampangan. Mangantana po. Noong unang subo natin ba? Ito. Kahit ano. Ito. Mm. Ang laki niya, oh. Social natin sa ketchup. Ako wala muna ketchup. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Ma'am Cheryl Bautista, para sa iyo po ang unang subo. Kain po tayo. Mga tapo. Mm. Laki? Nainit pa yung pancit canton, no? Mm-mm. Ayan. Oh. Haba. Unang subo. Masarap din ano. Ang ulam yung pancit canton. Mm-mm. Sa kanin. Busog. Masarap. Medyo busog kasi ako, kaya hindi ako nag-rice. Ano na kasi oras na? Oras? Alas 3. 3. Pagkatapos namin mag-games kami ng mga Oo, kapatid. maglalaro kami. Abangan nyo yung games namin ni BBM sa The Foodie Vlogs. Mm. May egg tayo. Ayun tayo. Ay, tumulo. Sayang. Okay, 1, 2, 3. Niluto to sa air fryer, no? Sa air fryer yung ano. Sarap. Tingnan tayong tubig. Cheers! Nalis yung Cutex. Naglaba kasi ako. Naglalaba ako. Napakasimple ng na request ni Ma'am Cheryl Bautista.
Ano to? 5 balot. 6? Ay, 6 ba ito? Oo. 6. Kasi nabilang ko kanina. 6 nga, naglagay pa ako ng isa. Oh my God. Ang dami, no? Ang sarap talaga ng pansit canton. Masarap, may kape pa, no? Bakit di mo sinabi kanina? Ay, Kape. mamaya na lang. Mamaya. Bago tayo maglaro, kakape ako. Sakto-sakto yung request ni ma'am, merienda. Alas 3. Ang init. Tulog tayo, Sarap. Sarap. Malaki talaga. Ang init. Na. Gusto ko talaga ng ketchup, Papa ketchup. Di nang papaketchup yan. Papa to. Ah, papa ba yan? Iba yung sa'yo. Del Monte yung Del sa'yo. Monte pala to.
Sarap. Tayo. Dadalik po tayo. Cheers. Sarap. Bakit? Ayan, naubos po natin yung 6 na balot na pancit canton. Yes. Tsaka yung sunny side up na egg. So mga foodies, thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin. At thank you so much din po sa nag-request nito si Ma'am Cheryl Bautista. Hello po sa iyo, ingat ka po dyan. Yes, maraming salamat, ma'am. Mga kapudibis, kung gusto nyo mag-request, mag-comment po Opo. kayo. At mga foodies, shoutout po kina Team Matibay at kay Queen Natsu, kay Leia Payawan, shoutout kay Baby Allison, I love you. I love you po. Excuse. Senior Meme, Jason Laksamana, Yorwowa, Mads Ellen, Stella Batusin, I love you all. Ending and Saleh. I love you po, tita. Edenia and Saleon. Edenia. Edenia. And Mali Saleh. pala ako. At shoutout sa mga nasa premiere po namin kagabi. Thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin. At sa mga silent viewers, avid viewers, at mga bagong nakasubscribe po sa amin, thank you so much po. At sa mga top fan po namin sa mga videos po namin, shoutout po namin kayo sa next video po namin. Yes, mga kapudibis. At ang aming bagong vlog. Channel, The Foodie Vlogs. Ayan. Abangan nyo mga kapudibis, maglalaro po tayo. Mag-subscribe na po kayo para po para pag may bago kaming upload, mapapanood po ninyo yung aming mga Yes, lagi kayong updated. Oo. Kaya mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie B, Instagram ng The Foodie B, at TikTok ni BBM. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to To like, share, and subscribe. Thank you. I love you. Love you all.